Okay na sa ganyan. Lobster. Gago, narinig na yun. Dito dalan niyo. Mamasan. Ayan, yan. Yan daw siya. What's a one? Bakit? Saan? Pag hindi ka kumita ng 1 million dito, ewan ko na lang. Pasok tayo sa loob. Ayun.
Bawal si Josh. Go Josh, pasok tayo. Yung sa ano, sa Thailand. I didn't know if I should go all the way inside. Ah, okay, job. May zoom pala siya. Minimum 1 hour tayo. Uy!
na? Kaya ang papasok ko yun, parang sa gabi. Ano lang pinapakita nyo kaya ano? Mariling kayo niyan, ha? Ayan na Josh, oh. Gusto mo yan? Okay na sa ganyan. No bro, what's up, man? You play Dota? Club Star. Gago na rinig na yun. Dito dalan niya. Mama San. Ayan, yan, yan. Ganyan daw daw siya. What's a one? Go na sa pera. Baya. Nabuhay. Kaya yung mga ano, kaya yung... Sorry, ano pa. Mga dito yung mga mama ng mga. Bakit? Kasi kung ulit dito yun. Face ka rin agad. Maraming ng mga tilap.
Pag hindi ka kumita ng 1 million dito, ewan ko na lang. Tutok, pasok tayo sa loob. Ayun. Money change. Saan? Saan, saan? 애들 많이 있어요. 얼마 보고 왔어요? Yup. Nagbigyan mo daw sa'yo po. Guguyod daw sa'yo. Oh, hi. Ni, kayo. Casino. Okada. Saan? Ayun. Arang, maagaligayang araw. Ha? Hindi. Ibayad din. Pasok tayo sa loob. Pwede ah. Bawal to. Bawal si Josh. Sige na. Ano Josh, pasok tayo. Ay, yung sa ano, sa Thailand. Sa magsapisa, sa legs pa ano talaga. Ito na yun, may nangyari yata. Ah. Yun ang matay. Paano man? Ha? Shot. Ayun na, doon ako yung maganda.
Pasok mo, what is your name? Ha? Yung pangalan mo, ibas mo agad.